minutes pa lang. Sino ang pinakamaganda to ah? Ano ba yung gagawin? Ano yung gagawin? How to draw? Okay. Okay? Ready na ba kayo? You only have 2 minutes. Nakuha nyo na ha? The emoji face that I'm going to tell you. Okay? Kailangan tama yung ano ha? Okay. Ready, get set. Please draw a glowing kiss face. Pakiulit. Glowing kiss face. Glowing kiss face. Blowing kiss face. Sige lang, sige lang. Glowing kiss. Low face. Pato naman natin, pato. Oo nga, may emoji, di ba? Sige lang, sige lang. Marami sa emoji yan eh. Ayan, sige. Okay ba kayo? 32 seconds. Three, one. Ay, kinari. May nanalo na. Sino judge? Ikaw? Hindi kayo sa may Siya raw judge ba? Peace. O yan, tingnan natin kung sino magja-judge ito. O, tingnan natin. Sino ba judge dyan? Kita video. Video. Auto video. Come on, let's go. Yes. Pas unique yan. So, 3. Third, second one. Wow.
Yan ba? Ba? Okay. Ito yung napili na mananalo. Natawagin natin unas. Ito. Wow. Patingin. Si Noah. Bon. So, maganda siya. Tingnan natin. Pero wala Tingnan daw natin. siyang heart. Kaya, Ayun, medyo walang heart. pagod. So, ang tatagawin, kasi talaga ay, Lakasan mo lang, boses ha. so, ang katawagin natin yung kadalawa is si Daisy. Si Hazel. Daisy Hazel. Ay, sila pala yan. Magkapatid pa sila? Magkapatid pala to, oh. Pwede, pwede. Dalawa nanalo, ha? Dalawa, ha? Oh, picture dyan, oh. Okay, congratulations! Congratulations! Video to, eh.